Tawag ka, tawag ka. Eh, huwag ka dyan. No, do not give you a look. Don't give you... Good morning, guys! Welcome back sa aming channel. Okay, nandito kami ngayon sa baba kasi meron kaming dumating na fur babies. Meron kaming pet! Magkakaroon kami ng fur babies, baby dog. Puppy pa pala siya. Dalawang shih tzu po. Yun ay galing sa pinadala ng aking kapatid. At dito siya aalagaan nila Ate Jemsy at ni Jella. Ayan, wait lang po. Papakita ko sa inyo. Get mo yung box. Hello, naning! Hello, hello! Ayan, kunin mo yung box at ilabas mo dito. Biniong sa ano at ng makna. Ano siya? Kapaling mo na dyan. Doggy. Mag-iisip pa tayo ng names. Wait lang. I-ano natin. Yehey! Diyan na name. Hello! Oy! Magkatulog ng tulog. Wow, ang chubby-chubby! Chubby-chubby! Lumabas ka. Ay! Ayaw lumabas nung isa, oh! Tulog yung isa. Mabuhatin mo. Ay, nabalik tuloy yung isa, oh. No, sorry. Hello, baby! Come here, my girl. Ay, ang tamad nung isa, oh. Ah, ang ganda ng color nila, oh. Hello, babies! Fur babies! Bagong ligo yata to, ah. Ay, hello, hello, hello! Ayan, guys, meron kaming fur babies dito sa house na bagong alagaan. Say hello! Naning, oy! You call the puppy. Sige, tawagin mo, babe. He's already getting attached to me. Hello, hello! Come to Ate Jemsy. Hello! Ang taba! Kilala mo mawari agad ako. Ang taba-taba! Oh. Ayan, guys. Ang aming fur babies. Hindi namin alam kung ano, babae or lalaki to. Kung sino ang babae or lalaki. Alam ko, ano to. Ah, tuwa ni nani. Ito, isa na ito lalaki. Kay Ate Jella and kay Ate Jemsy. You look... Ah, yun na boy. Yung black. Yung medyo black. How about the other one? Girl. Oh! Partner pala yan. Hello, hello! Ang taba ng girl. Oh, kay Ate Jella. Which one is yours? I like the furry one. Mag-furry yan parehas. Bato-batopi kayo. Kung sino yung girl. Hello! Oh, tig-isa kayo ng ano ha, responsibility ha. Kailangan pag nag-aalaga, ha? Hello! Naning, yung tawag mo? Tawag mo yung mga... Allow. Let's take care of you. Call it. Kumain, ma. Inaamo yung paa niya. Hindi pa natatakot si naning, ah. Kumain, hindi ay. Bango lang talaga. Bango nga sila, iamoy bagong shampoo. Hello, baby! Ano bang magandang ano? Si Kisses. Which one is Kisses? That one. That's Kisses. Si Kisses yan. Kasi mukha, mas mukha siyang Kisses. Hello. Alin, this one? Oh, itong... Yan o, mukhang Kisses. Para siyang mukhang... Si Jabba Chips. Talatawag. Yung tawagin mo lang. Oh. Si Nani hindi may tingnan. Ay, tawagan.
Tatanggal din naman siya nandito sa loob. Oh. Actually, hindi siya mo lang siya. Tapos, kailangan meron silang ano, inahigaan. Para maging ano sila, mabait. Hello! Hello, kisses! Kisses! Ang chubby-chubby! Anong pangalan ng isa? Isip tayo. Alin si kisses, ma? Ito. Cute, cute. Tawagan na yung aling tawagan. Tawagan mo yung dog. Hindi niya masabi yung tawag mo, tawag mo. Tawag mo yung dog. Ate. Tawag mo si ate. Tawag mo si ate. Tawagin mo yung dog. Tawagin mo. Ayan, guys. Ay. Hello, excuse me, madam, kung sinong pangalan mo. Please come back. Hello. Yung tissue yun, tissue yun. Kunin mo, may tissue dun, oh. Nangat-ngatin mo. Thank you. Mine. Sorry. Naning, tawag mo yung dog. Tawag mo. Dali, tawag mo. Oh, they're sila sa ilalim. Ayan, nagatago sila. No, they like it dark. Oh. Gusto nila sa malilim. Hindi naninibago pa kasi. Oh, hello! Ang takot ako yung tingin niya sa kinami. Hello! Say hello sa aming channel! No, Lamar! Oh? Lamar! Oh, tawag ah! Another one smelling dollhouse. Ay! Tawag ah, tawag ah! Tawag mo! Tawaga, tawaga, tawaga. Tawaga, Ate James, tawagin mo yung dog. O, nang andyan na, oh, labas na, oh, labas na, oh. Dali, tawaga, napunta kay Ate. Nagaya ka ni nani. Tawaga, tawaga, Ate, tawaga. Tawaga, tawaga, Jirin, tawaga. Tawaga! Dali, para lumabas. Tawagin mo, tawagin mo. Tawagin yung dog, oh. Tawaga! Ayaw lumapit. Tawaga, tawaga, yun na, oh, malapit yung dog, oh. Nag-harutan na sila. Asil! Kisses! Kisses! Asil! Asil! Parang si Asil ay may ano ay may lahi yung parang lobong ng breed din ng aso. Ano man tawag mo sa aso na yun? Mukhang bull? Hello! Nagarutan sila. Cute, ang cute, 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 cute. Kisses. Kisses. Asil. Ayan, hello guys. Welcome back. Nandito tayo ngayon sa balcony garden. Ayan, kagabi po, medyo sinipag ako. Nagtambay ako dito sa taas. Wala akong magawa. So, naisip ko, yung free ni Sir Mark from Sienna's Cactus and Succulents, eh, sabi niya, maganda daw i-graft kasi ginoke niya ako. Sabi niya, yung freebie ko daw, giant golden barrel, yung short spine Jordan, golden barrel po, at saka, ano, gymno. So, naisip ko kahapon, meron din kasi ako nabili sa kanyang blue boy. Ginawa ko, kinat ko na po yung blue boy. Tapos, kagabi, hindi ko na kayo naisama sa pag-graft. Ginayat ko yung, kinat ko yung blue boy. And then, ayan, kinat ko ng konti yung golden barrel. Ito guys, so, yung golden barrel. Ayan. Kinat ko siya para
medyo may sugat siya. Tapos dinikit ko siya dun sa ibabaw ng Blue Boy. Sana mabuhay natin. Kasi mas maganda daw kapag yung suyon or yung mismong gusto mong i-graft eh nakalagay sa RS or sa rootstock. Ang tawag natin dito sa mga ginagamit o pinaglalagyan ng graft, pinag-graftan ng mga cactus is rootstock RS po. Ang maganda daw gamitin na RS is yung Blue Boy. Pero pwede rin po gumamit nung sa dragon fruit na body. Katulad po nito. Ito yung isa sa successful grafting ko. Sobrang liit po niya dati, baby. Yung mother plant nito namatay. Buti na lang na i-graft. Nakapag-graft ako ng isa. So, kahit namatay, meron siyang kapalit. Ano naka, sulbukura yata. Ito yung parang rainbow. Oh. Ayan, guys. Oh. Saan nagpo-focus siya? Yan. Greenough ko to is February 6. Nilagyan ko siya ng date. Ang laki-laki na niya. Ang diit lang po niya dati. Ayan. Tapos, ito yung sa gymno. Ayan. Didikitan lang ng medyo lumuwag pala yung scotch tape. Napakadikit ko. Dapat, ano siya eh. Dikit na dikit. Para kasi yung rootstock ang nagbibigay ng nutrients doon sa ating suyon. O sayon or sayon. Nasa ibabaw po. Kung ano yung nilagay mo. Kasi mas mabilis daw pong lumaki yung mga ginagraft. Dahil yung nutrients from the rootstock, siya po ang tumatanggap lahat nun. Meron pa naman akong isang igagraft kasi nagkuha ako ng babies dun sa mga nalaglag. Nasagi ko. Ito si sa centipede yata. Ito guys. So, igagraft ko siya. Meron pa ako isang ano dito na tirang feeling ko ito yung healthy kong RS kasi tumutubo na yung kanyang nagkakaroon siya ng babies. Pero tingnan natin. Kaya to, dapat daw tinatanggal tong ano. Pero pwede mong itanim yun guys. Ayan. Na-disinfect ko na to ng gunting. Pero i-disinfect ulit natin para sure. Alcohol lang po. Tapos punasan lang natin siya. Para ma-dry. Ayan guys, na-disinfect ko na yung gunting. Tat lang natin siya sa taas. Kaya lang parang payat itong ating rootstock na to. Itong isa. Tingnan natin kung pwede pa. Parang sinubukan ko to, nag-failed yung ano ko dito. Yun. Ang ganda kasi guys kapag yun, yung may bilog na yun, dun madali ilagay yung ating sayon. So, ginugupitan natin itong gilid para mas madali siyang mailagay. And then yung sayon, susugatan lang natin ng konti. Meron din yung parang bilog dun sa gitna. Kasi dun tumutubo yung roots niya. Esensya na madumi yung kuko ko. Buti na lang yung spine nito ano, malambot lang yung kanyang mga spikes. Ayan guys, healthy naman siya. Ipapatong lang natin yan ng ganyan. Oops, medyo pantayin natin. Una, natatakot ako mag, ano eh, mag ganito, mag-graft. Pero, mas effective nga siya. Yung isa ko na-graft dun, lumaki na siya eh. As in, ang laki na niya. Tapos, scotch tape lang natin siya para magdikit sila. And then, mga ilang araw, bawal muna siyang diligan para sa isa't isa lang sila kukuha ng lakas. Charot.
Ang gagawin ko sana kahapon, gagawa ko ng ano. Kaya madaming pots dyan guys ng mga cactus. Ayoko na kasi ng may orange pot. So yung mga nasa orange pot ko, eh, gagawin ko. Gagawa ako ng dish garden. Meron kasi akong isang malaking cement pot doon. Para naisip kong gumawa ng mas malaking dish garden. Pag natuwa ako dun sa nagawa kong dalawang DIY nating dish garden. Ay, naisip ko. Meron akong yun ang isusunod kong vlog. Yung dish garden. Gusto nga ngayon eh. Kaya lang kanina kasi dumating yung aming puppies. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Na-excite yung mga bagets. Ayun, natutulog silang lahat. Pati yung mga puppies dun sa baba. Kaya ako and dito sa balcony garden. Tatlo na yung ating na graft. Sana ay maging successful. Thank you for watching. Sana po meron kayong subukan yung gawin yung pag-graft. Ilalagay lang po natin to sa bright shaded area. Bawal po siya nung direct sun kasi baka masunburn at saka nakakaano ng fungus. Bawal din po muna natin siyang diligan. Siguro mga 5 days na hindi muna siya didiligan. Ayan. Sana maging successful yung pag-graft natin lalo na dito sa dalawang free business Mark, para mapalaki natin yung ating golden barrel. Short spine and golden barrel yata yun. Ayan. Thank you for watching guys. Please do subscribe. Pakiclick na rin po ng ating notification bell para sa mga susunod pa nating videos. Stay safe and God bless everyone. Thank you.